Hello mga Lodi. Magandang araw po sa inyong lahat mga Lodi. Mayong adlaw sa tanan sa mga Kabisayan ug Mindanao, mayong adlaw tanan diha. For today's video po mga Lods, magmumukbang tayo ng paanang baboy. Ito. Ginawa kong humba to mga Lods. Sobrang ano na po niya, sobrang lambot na po nito mga Lods. So, mukbang natin to mga Lods. Ito yung tanghalian natin mga Lods. At di mawala yung ano natin, yung atsarang ampalaya with carrots, pickles, ampalaya pickles, at saka yung walang kamatayan natin na kamatis, at may pipino tayo. At syempre hindi mawala yung rice natin, bahaw tong rice natin, bahaw. So at mayroon din tayong inumin mga Lods. So, before tayo mag-start mga Lods, mag-pray muna tayo mga Lods. Let's get started mga Lod. Kain po tayo. Ngaon ta. Malos. Sobrang lambot na mga Lods. Sobrang lambot na nito. Sarap na, halos lambot na.
Tsara natin. Ang lambot na nito. Walang kamatayan, kamatis. Sobrang lambot na mga lods. Humok na kayo. Humok na kayo. Humok kayo. Humok kayo.
Masarap pa ito. Kasi hindi nakakaumay. Pag ito ko lang. Gusto nyo rest natin. Lap na. Cheers. Lamig. Super lamig. Thank you, Lord. Solve na naman yung ano natin. Tanghalian natin. Meron pa natira. Pamain nyo na. No? Main nyo na. Hindi na ubos. Papakpakin na lang natin to. Hanggang dito na po tayo mga lods, mga lodi. See you for the next video mga lods. Kung hindi pa po kayo nakapalo sa Facebook page ko, pindutan lang po ng follow button dyan mga lods. At saka palike din naman kung nagustuhan yung video to. Maraming salamat po mga lods. See you for the next video mga lods. Babu.